meron tayong dalawang larawan ng markang natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang site. At ito ang siyang ating tatalakayin sa bidong ito. Ayon sa kanya, natagpuan niya ang dalawang markang ito na nakaukit sa dalawang magkatabing bato. Ito ang unang larawan ng markang kanyang natagpuan. Kapansin-pansin ang mga simbolong nakaukit sa ibabaw nito, kung saan ay walang dudang inukit ng mga sundalong Hapon. At ito naman ang ikalawang larawan ng markang kanyang natagpuan. Napakalinaw sa larawang ito ang nakaukit dito na mga simbolong may kaugnayan sa nakatagong kayamanan ni Yamashita sa lugar. Tulad ng naunang bato, ang pagkakaukit ng markang ito ay walang duda na gawa ng mga sundalong Hapon. Ang tagumpay ng isang treasure hunter sa paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa tamang pagbasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para ating mabasa ng tama ang mga markang ito, kailangan nating hasain ang ating kakayahang bumasa ng mga marka. Kaya sa bidong ito ay sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng mga markang ito na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang lugar. Ano-ano ang mga nakikita mong nakaukit na simbolo sa ibabaw ng batong ito? Base sa aking sariling pananaw, ito ang mga nakaukit na simbolong aking nakikita sa ibabaw ng batong ito. Ang simbolong ito ay isa itong flag o watawat. Ang karaniwang kahulugan nito sa wikang Ingles ay flag pointing to the object. Ibig sabihin, ang watawat ay nakaturo sa lugar na kinalalagyan ng nakatagong deposito. Mapapansin natin na ang hugis ng watawat ay isa itong arrowhead. Kaya sa pamamagitan ng markang ito ay meron na tayong palatandaan sa tamang direksyon na ating susundin. Ang butas naman na ito ang siyang sumasagisag sa depositong ating hinahanap sa lugar. Pero ang pinaka-importante sa tatlong nakaukit na simbolong ito na may kaugnayan sa kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap ay ang simbolo na ito. Ang simbolong ito ay nagpapahiwatig ng isang tunnel o kuweba. Kaya sa kabuuan, ang depositong ating hinahanap ay tinago ng mga sundalong Hapon sa loob ng isang tunnel o kuweba sa lugar. Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmozugwalt@gmail.com. Ano-ano naman ang iyong mga nakikitang simbolo na nakaukit sa ibabaw ng batong ito? Ang ikalawang marka na ito ay meron itong kaugnayan sa katabi nitong nakalipas na markang ating napag-usapan. Base sa aking sariling pananaw ay ito ang aking nakikita sa kabuuang nakaukit na mga simbolo sa ibabaw ng batong ito. Ang pabilog na simbolong ito ay sumasagisag sa loob na kabuuan ng tunnel. Ito yung tunnel na ating binanggit kanina na tinutukoy ng nakalipas na marka. Ang mahaba at nakapahalang na linyang ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang inside o loob ng tunnel. Ibig sabihin ay isa itong straight tunnel o diretsong tunnel. Ang nakapatayong linya naman na ito ang siyang nagpapahiwatig na mula sa bahaging ito ng tunnel ay meron itong harang. Maaring ito ay isang makapal at matigas na semento o mga naglalakihang bato. Kaya sa madaling salita, medyo matrabaho ito. Mapapansin din natin na may nakaukit dito sa ibabang bahagi na isang arrowhead.
Ang arrowhead na ito ang siyang higit na nagkukumpirma na dito sa bahagi ng tunnel na ito ang siyang kinalalagyan ng depositong ating hinahanap. At bilang panghuli ay ang nakapatayong linya na ito sa dulo ng kanang bahagi ng mahabang nakapahalang na linyang ito. Ipinapahiwatig nito na ang pasukan ng tunnel na ito ay sarado. Ito ay sadyang linagyan ng mga sundalong Hapon ng harang para hindi ito madaling mapasok. Base sa aking sariling karanasan, ang karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon bilang pangharang sa pasukan ng kanilang mga tunnel ay mga naglalakihang bato. Sa kabuuan, napakalinaw ang kahulugan ng mga nakaukit na markang ito na ang depositong ating hinahanap sa lugar ay nakatago sa loob ng isang tunnel o kuweba. Maraming nagsasabi na ang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay sadyang napaka-komplikado. Kaya naman ay maraming nawawalan ng pag-asa na siyang pinakadahilan ng kanilang pagsuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero pagdating sa mga taong tunay na may alam, ang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay hindi ito gaanong komplikado. Kaya ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga kaalaman at paghasa sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka. Hindi magtatagal, ang iyong kakayahan na ito ang siyang magiging susi sa iyong pinakaunang tagumpay. Bago tayo magtapos sa bilong ito, ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si Henry Asuncion na tiga Caloocan. Shoutout kay ka-TH na si Yolop Auga na tiga Misamis Occidental. Shoutout kay ka-TH na si Tonyo Bulsao na tiga Mountain Trail. Shoutout kay ka-TH na si Jason Bangawang na tiga Sison, Pangasinan. Shoutout kay ka-TH na si Daniel Atiwag na tiga Tabuk, Kalinga. At hanggang dito na lamang tayo sa bilong ito. Ako si Elmo Zogual na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.